Hi mga pards, Julius here. Welcome back to my channel. Sa araw na to, pag-uusapan natin ng konti ang ND filters ng Telesin. Bago yan, intro muna. Yes mga pards, check natin ng ND filters ng Telesin. Last time nakabili ako ng protective case ng Telesin din. Same company siya. Tsaka nakita ko maganda, tsaka effective actually. Nahulog to. Last time nahulog, tingnan mo may tama yung lens cover niya. So siguro kung wala ang cage na to, tatamaan na yung body ng GoPro ko. So it serves the purpose. Very good. Papakita ko sa inyo maya kung anong effects ng merong ND filters at walang ND filters. Bago natin buksan to, pag-uusapan muna natin kung ano ang purpose ng ND filters. Kung gusto mo talaga magkaroon ng best realistic motion blur sa footage mo, kailangan ang shutter speed mo twice sa frame rate. Ano ibig sabihin? Kung frame rate mo ay 24 frames per second, kailangan ang shutter speed mo ay 48. Kung 25, 50. Kung 30, 60. Means i-double mo siya para makuha mo yung cinematic motion blur ng picture mo. Pag gawin mo to, magiging overexpose yung video mo. Kaya kailangan natin ng ND filters. But at the end of the day, depende na sa inyo kung anong gusto mo. Gusto nyo bang may motion blur sa gilid? Lagay mo lang sa auto yung setup ng GoPro. Una, maganda yung packaging. Malaki yung box. Ang issue nito, paano mo siya i-keep doon sa bag mo pag gagamitin mo na. Kasi malaki siya. Sobrang bulky. Consume siya ng malaking space doon sa bag. Though safe yung filter sa loob, pero malaki siya. Papansin nyo may isang bakante. Ang factory, hindi man lang nila naisip na gumawa na lang ng isang box para sa tatlo. Since ang box na to para sa tatlo talaga, 8, 16, tsaka 32, sana gumawa na sila ng isang separate box para wala tong isang bakante. Actually, this is for 64. Pero naisip mo na nawala o baka kulang yung package, kulang yung nabili mo. Pero actually, hindi siya kulang kasi may sticker siyang tatlo talaga ang nasa loob. Sana gumawa na lang ng isang box pa na tatlo lang. Yun nga, sabi mo masyadong bulky siya, so paano mo siya i-keep doon sa bag mo pag gagamitin mo na. So sa loob, meron siyang ND 8, ND 16, tsaka ND 32. Ang ND 8, ang coating niya hindi masyadong kapal, so may transparent pa siya. So gagamitin natin siya sa hindi masyadong tirik ng araw. Sunod natin ang ND 16. Medyo dark na konti. Ang coating niya medyo madilim na, so gagamitin natin siya sa medyo mataas-taas na yung araw. Okay? Ang ND 32, madilim na siya. Coating niya yung makapal na yung dark. So, pagka sabihin natin alas 12 ng tanghali, alas 11, alas 12, alauna, ND 32 ang gagamitin natin. So, ngayon, try na natin yung effects nung nalabas tayo. Try natin.